What's up mga koys? Another day, another blessings, another adventure. At bali ito ang mga materials mga koys. Bali Canadian solar na 550 watts. Ganito yung process ko bago ko ito naiuwi. Sinakay natin sa van. Bali nagpa door to door tayo. Siya na nga inunan ko lang siya ng video while nasa van ko pa uwi ng Mindoro. Bali sa Occidental Mindoro tayo. Pero yung ating gagawin ay nasa Mamburao, Occidental Mindoro. So yan mga koys yung materials. Touchdown to Mamburao, Occidental Mindoro. Gagamitin nila sa ice making machine. Bali kasa siya. Ito na fish buyer dito. At tingnan. Kasa. So nasa 2,500 yung power ng ating ice machine times 2,200 times 2 dalawa. Bali ito ko yung lalagyan natin ng bubong. Medyo tagasan lang yung kanyang pinagpakuan pero tibay pa naman. Tapos kung kulangin dahil 16 pieces ilipat natin dun lupet. Cutting, naglagay na gamit ako paano yakap. ganyan lang pet. Aba hindi may pasok ano. Dito ka sana. Nga. Basta. Tingin
Running na ang ating hybrid inverter, 12 kilowatts. Hybrid siya pero malakong grid ang kanyang ginagawa kasi wala siyang battery. Tungkol ng ating load, dalawang breaker lang. Ang ating mga AC in and VB in. So yun na yung setup niya. Ganyan siya simple. Yung pinapower niya mga boys,